Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang magiging laban nga ng NXP EBOS at Omega Esports. Sino nga ba ang magwawagi? Ang NXP ba na struggle ngayon o ang Omega Esports na pilay ngayon ngunit nakakapalag sa mga kalaban? Ano nga ba ang magiging lineup ng NXP na makakatalo sa Omega Esports ngayon? Pag-uusapan natin yan sa araw na ito. Pero bago natin ito pag-usapan, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para mas maging updated ka pa sa mga future uploads natin. Ano pa bang hinihintay mo? Tara! Mamaya na nga kapatid ang bakbakan na kinaaabangan ng lahat na kung saan ito nga ay ang kauna-unahang pagtatapat ng NXP EBOS at ng execration noon na Omega Esports na ngayon. Na kung saan sa mga nakalipas na season nga kapatid, isa ito sa inaabangan ng nakakarami talaga. Dahil ibang-ibang nga ang hype kapag sila ang naglalaban. Ngunit ang malaking katanungan nga rito kapatid ay kung sino nga ba ang mananalo. Ang NXP EBOS na nag-i-struggle ngayon o ang Omega Esports na pasamantalang pilay ngayon dahil nga wala si Kelra? Well, para sa akin ay match na match lamang ang mangyayaring laban mamaya. Lalo na't parehas ngang may kulang sa dalawang team na ito, pero kung ang pagbabatayan ay ang kanilang performance sa mga nakaraang laban nila kapatid ay di hamak na maganda ang nilaro ng Omega Esports. Ating ang matatandaan na bahagyangang nawala ang laro ng Omega Esports sa mga naunang laban nila na kung saan si Hito nga ang pinili nilang palaruin bilang pasamantalang kapalit nga ni Kelra dahil suspendido pa rin ito. Sa dalawang laban nga ng Omega ay natalo nga ang mga ito na kung saan kitang kita nga ang epekto ng pagkawala ni Kelra sa laban. Dahil si Kelra nga ang nagsilbing pangalawang core nila kung sakaling hindi nga maganda ang nilalaro ni Kel DJ. Sa madaling salita kapatid, marami talagang laban ang execution noon na naipapanalo ni Kelra dahil sa lupit nga ng batang ito sa paglalaro ng Mobile Legends. Gayunpaman kapatid, inaasahan nga muli ang pagbabalik nito sa susunod na linggo dahil na-consume niya na nga ang 14-day suspension niya dahil sa nagawa niya sa B-Wise at kay Ramela. Lubos na nga itong pinagsisihal ni Kelra at magbabalik na itong malakas next week. At dito nga inaasahan na natin ang paglakas muli ng Omega Esports sa MPL. Ngunit sa ngayon nga ay binibigay na lamang nila ang best nila upang manalo. Isang halimbawa nga nito, matapos nga ang dalawang laban ni Hito, ay agad-agad naman itong pinalitan ni Ryzen at doon na nga nakakuha ng kahit papaanong chemistry ang Omega Esports na kung saan sa desisyon nga na ito ni Coach Pacbet ay agad nilang naipanalo ang serye sa RSGPH na isa rin talaga sa malakas ngayon. Nagpatuloy nga ang ganitong lineup kapatid ng makalaban nga ng Omega Esports ang kanilang big rival na Blacklist International na kung saan dito nga ay minarka nila ang Blacklist ng 18 minuto upang ipakita ang tinatawag na 18 minute mark na malaki ang tsansa nila manalo kapag late game. Hindi nga nagkamali ang mga casters, andun pa rin talaga ang big comeback na kadalasang ginagawa ng execution noon. Tunay ngang napakagaling ng Omega ngayon kapatid kahit nga wala pa itong Kelra ha. Sa pagsapit naman ng game 2 kapatid ay doon na nga bumawi ang MPL Season 7 champions natin na kung saan kinapos nga ang Omega rito dahilan para matablan na nga ng Blacklist ang serye. Tunay ngang napakadikit talaga ng laban nilang dalawa. Tanging Omega lang talaga ang kayang makipagsabayan sa Blacklist noon hanggang ngayon. Sa game 3 naman kapatid ay naging dikit nga ang laban na kung saan ang laki na nga ng tsansa ng Omega Esports manalo. Ngunit hindi nga ganon-ganon, nagpatinag ang Blacklist International hanggang nagkamali nga si Kel VJ ng galaw. At doon na nga nagsimula ang tinatawag na turning point.
Dahil nga sa bahagyang pag-aasim ng Omega sa oras na iyon, kapatid, nakuha na nga ng blacklist ang Kalamangan at unti-unti na ngang nahirapan ang Omega na makabawi sa serya na iyon at doon na nga sila natalo. Gayunpaman kapatid, napahanga pa rin si Idol Zapno, lalong-lalo na sa rookie nila na si Ryzen, at inaasahan nga ang matinding pagbawi ng mga ito ngayon kontra sa big rival rin nila na NXP EVOS. Dako naman tayo sa NXP EVOS kapatid, na kung saan sa unang laban nga nila kontra sa Blacklist International ay nakapalag naman sila, lalong-lalo na sa game 1 na nagdumi na sila sa early game to mid game. Ngunit nabaligtad nga ng Blacklist ang bapor ng NXP EVOS sa mga oras na iyon. Sa game 2 naman kapatid ay nakapag-comeback nga ang NXP EVOS dito, na nangangahulugan lang naman na may pangil pa rin ang NXP EVOS. Ngunit sa pagsapit naman ng game 3, doon na nga nagasik ng lakas ang buong pwersa ng Blacklist sa pangunguna nga na Edward. At kahit nga natalo ay pinuri pa rin sila ni Coach Bonchan dahil may sistema na di umano ngayon ang NXP EVOS. Ngunit pagsapit nga ng sumunod na laban nila kontra sa TNC ay doon na nga unti-unting nakita ang kanilang pagkukulang. Maging ang mga fans nila ay binash sila dahil sa pagbabalagbag sa kanila ng TNC Pro Team. Ating ding matatandaan kapatid na hindi pa nanalo ang NXP EVOS at ang Aether Clan Team sa mga tournament kapag kalaban nila ang Work TNC, na kung saan tinaguriyan nga itong Aether Slasher dahil sila nga ang sumisira sa pangarap noon ng NXP Liquid na makapasok sa qualifiers. Sa laban din ng NXP at TNC ay doon na nga nag-ala-coach ang mga fans dahil di umano, kailangan daw palitan na si James at ibalik na si Rene J. May mga nagsasabi rin na ipasok na nga si Sanford sa lineup dahil sa performance ngayon ni James na binabalagbag lang sa lane niya at kung ano-ano pa. Ngunit sa laban nga nila sa Onyx PH kapatid ay nanatili pa rin ang lineup na ito na sila Hesa, Yawe, H2O, James at Yelehey sa game 1 na kung saan hindi pa rin nanalo. Kaya dito nga ay nag-decide na nga ang mga coaches ng NXP EVOS na ipasok si Rene J kahit wala pa nga itong masyadong practice kasama ang katim niya, kaya natalo pa rin ang mga ito. Ngunit nakita nga ang pagbabago sa laro ng H2O sa pagpasok nga ni Rene J. Nangangahulugan nga ito kapatid na totoo ang sinasabi ni Rene J na hindi maganda ang laro ni H2O kung wala siya. Panalo na sana ang NXP EVOS sa game 2 ngunit nakambakan nga sila ng Onyx PH. Sa ngayon nga kapatid, ang maglalaban ay ang Omega Esports at NXP EVOS na kung saan sa tingin ko ito ang magiging lineup ng NXP EVOS mamaya. Para sa akin lang to ha, H2O, Rene J, Yawe, Yelehey at Sanford, o di kaya'y H2O, Rene J, Hesa, Yawe at Yelehey. Dalawa lang sa mga yan ang maaaring maging lineup ng NXP EVOS mamaya kontra sa Omega Esports. Habang ang Omega naman ay same lineup pa rin dahil gumanda nga ang kanilang chemistry matapos maipasok si Ryzen. So kapatid, sa palagay nyo, sino kaya ang mananaig sa laban mamaya? Ang NXP EVOS ba o ang Omega Esports? I-comment mo sa baba. Maraming salamat.